Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating munting channel Mitsuki Official. Padonate po sana via Gcash. Mga master salamat. Wag po sanang e-escape ang ads natin mga master salamat. Paki-like, share and subscribe. Maraming salamat and God bless. Kabanata 366 Hobby, gusto mo ba siya? Tanong ni Lilibeth na nakatingin kay Mark. I don't like her. Kibat balikat na sagot ni Mark. Hindi niya talaga gusto si Brenda. Medyo masyadong confident ang babaeng ito. Dahil lang sa may tumingin sa kanya, naisip niyang gusto siya ng mga ito at nasa isang misyon ng pagtugis. Ang lakas ng loob. Paano nagkaroon ng ganyang babae? Siya ay nagtaka. Nang marinig ito, nagalit si Brenda at sinabing, How could you bring yourself to say that? I'm the prettiest girl in campus. You, tiglang naputol si Brenda. So what if you're the campus belle? I've been the campus belle for long as I've been in school, but that doesn't mean anything. Kahit ngayon, ako ang pinakamagandang guro sa universidad, but what significance does it have? Just because you're prettiest in campus does not mean my husband likes you, okay? Bakit ka pa niya magugustuhan? Do you think you're prettier than me? Apo na tanong ni Lilibeth. Ikaw. Hindi na natapos ni Brenda ang kanyang sasabihin, parang nag-aapoy ang mukha niya na parang sinampal. Kung walang plastic surgery si Lilibeth, sa unang pagkakataon sa buhay niya, naramdaman ni Brenda na hindi niya maikukumpara ang sarili sa isang babae. Napakaganda ng mga mata at ilong ni Lilibeth para makipagkompetensya. May mas maganda ka bang figure kaysa sa akin? Nagpatuloy si Lilibeth. Akala niya ay ayos na ang sarili niyang figure eh. Palagi siyang tinitingnan ni Mark na may mapangakit na mga mata sa tuwing nakatalikod ito sa kanya, alam niya ito. Kaya't naisip niya na siya ay dapat na maglangkop para sa ganoong reaksyon. Ay, namula si Brenda, hindi makapagsalita. Ang perpektong figure ni Lilibet ay nakaramdam siya ng hiya sa sarili niyang katawan. Tama, kaya ngayong na-establish na natin iyan, bakit sa tingin mo magugustuhan ka ng asawa ko? Huling tanong ni Lilibeth. Hindi maiwasang tingnan ni Mark ang figurine ni Lilibeth habang pinoproseso nito ang kanyang mga salita. Naramdaman ni Lilibeth ang tingin ni Mark at lumingon ito sa kanya. Pabi, I'll present myself to you later, you can stare whatever long you like, masungit na sabi ni Lilibeth kay Mark. Excited si Mark. Si ay isang napakaunawang babae. Gayun pa man, nangangahulugan ba iyon na sila ni Lilibeth ay magsasama sa huli? Sa sandaling naisip ito ni Mark, bahagyang hami na ang kanyang pagnanasa. So, tell me. Bakit ka magugustuhan ng asawa ko? Patuloy na tanong ni Lilibet kay Brenda. Hindi na kay Mick si Brenda. I am younger than you. Of course, he'd prefer younger girls. Tagot ni Brenda kalaunan. Nabawi ni Brenda ang kanyang kalmado. So what if she looked better than me? She's still old? Who does not find youth attractive? Napaisip si Brenda. Oo, mas bata ka sa akin, pero gusto ng asawa ko ang matatandang babae, napatingin si Lilibeth kay Mark habang sinasabi ito. Ito ang naramdaman niyang totoo. Pagkatapos ng lahat, si Mark ay nagkaroon ng komplikadong relasyon kay Melda. May gusto ba siya sa mga babaeng nasa 30s? Napaisip si Lilibeth sa kanyang sarili, nakaramdam ng panghihina ng loob dahil hindi niya naisip na dapat siyang isama sa listahan. Bumiti si Mark. Naiintindihan naman siya ni Lilibeth. Takatunayan, mas gusto niya ang matatandang babae. Nakatira siya kay Lilibeth na mas matanda sa kanya ng ilang taon mula noong bata pa siya. At saka, nawala na ang virginity niya kay Melda, kaya medyo iba talaga ang tama ng mga mature na babae kay Mark. Namula si Brenda dahil doon lumalabas ang kanyang puso sa kanyang dibdib Galit na galit siya Kahit hindi niya ako gusto masisiguro mo bang hindi siya magkakagusto sa iba Sabi niya kumahawak sa strong ngayon Why should I let him promise me such thing I'm all right as he likes me Tsaka my husband won't ever end up like you you know that right Pumisi si Lilibeth bilang sagot Handang-handa na si Brenda na ilibing ang sarili sa isang butas dahil sa kahihiyan. Hindi naman talaga siya nagustuhan ni Mark. Well, he'll regret it eventually. By charm is irresistible, he would fall in love with me either way. And when that time comes, I will refuse his feelings, serving a tight slap to his annoying face. Napaisip si Brenda sa sarili. Hindi na nakayanan ni Brenda. Nasaktan siya sa mga sinabi ni Lilibeth, nagpakawala siya sa galit, handa ng umalis. Gayunpaman, lumapit si Lilibeth at sinampal siya, na ikinagulat ni Brenda. Bakit mo ako sinaktan? Galit ngayon si Brenda, puno ng luha ang mga mata. Nayuan mo ang asawa ko, naririnig mo ba ako? Isa pa, hindi ka naman talaga kasing irresistible gaya ng iniisip mo, kailangan mong mapagtanto iyon. Pinalaan siya ni Lilibeth. Napaluha si Brenda dahil doon. Naputo lang pagkakasabi ni Lilibeth, medyo na suffocate siya sa insulto. Pagkatapos, tumakbo si Brenda palabas ng lugar habang umiiyak. Natuwa si Mark. Ang tanggang babaeng iyon ay nangangailangan ng isang magandang wake-up call na tulad nito, isang magandang bobbog sa hila. Habang tumatakbo si Brenda sa labas, binigyan niya ang mag-asawa ng isang mapot na titig at bamulong, maghintay ka lang, Mark Orleans. Papasukin kita balang araw at magiging alipin mo ako sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Buhay. Abi: hindi ka naman nagsisinungaling sa akin di ba? Bumalik ang tingin ni Lilabeth kay Mark, naghihinala ang tono. Si Mark ay nalilito ngayon at nagtanong, ano ang iyong pinag-uusapan? Hindi mo talaga siya gusto, kung gayon. Balik tanong ni Lilabeth sa kalaunan ay ipinaliwanag ni Mark ang kabuuan ng sitwasyon ni Brenda kay Lilibeth tungkol sa kung paano siya minamala sa kanya na nagudyok sa galit ni Lilibeth. I should have slapped her a few more times. How dare she accuse you like that? Magnanakaw. Honestly, siya muttered na may galit na pagkagalit. Honey, I'll be okay once you comfort me, paniniguro ni Mark habang papalapit sa kanya. Medyo nahiya si Lilibeth dahil doon. Anong call iwan ang maibibigay ko sa iyo? Tanong niya habang kagat labi. Tisang ayon si Lilibet sa anumang imumungkahi ni Mark. Bulong ni Mark sa tenga ni Lilibet na agad namang namula ang mukha. Huwag mag-isip ang anumang bagay na hindi nararapat babala ni Lilibet. Tinabi mo lang nahahayaan mo akong tumingin sa iyo gayon pa man nasiyahan ako. Honey, ikaw, medyo nakaramdam si Mark ng daya. How about we give it a while? Medyo walang magawang tanong ni Lilibeth. Talagang nakakakilabot siya sa pagtanggi sa mga kahilingan ni Mark. Gusto pang magsalita ni Mark, ngunit bumalik si Bettina na may dalang bag. Espesyal na pumunta si Lilibeth dito para sa bag na ito. Habang inaabot ni Lilibeth ang bag sa kanya, inalok ni Mark na pauwiin siya na kalaunan ay tinanggap niya dahil wala siyang masasakyan sa ngayon. Gayunpaman, medyo nagulat siya nang makitang si Bettina ang nagmamaneho sa halip na si Mark ni hindi man lang natinag sa katauhan ni Mark. Bahagi rin ba ito ng kanyang proteksyon? May malalim na pagbabantay sa mga mata ni Bettina. Nasa isang uri ba ng problema si Mark na kailangan ng ganoong tingin? Sa pag-iisip nito, nagalala si Lilibet. Nagmaneho sila papunta sa isang residential area sa suburbs, isang lugar kung saan natagpuan ni Lilibet. Mas maganda doon kung tutusin, sa sobrang daming tao sa paligid nila, madali silang nakapagtago sa crowd. Naghintay si Bettina sa sasakyan habang bumababa ang dalawa. Honey, let me see your mom, sabi ni Mark habang nararamdaman niyang kailangan niyang pagahanan ang relasyon nila ni Liza. I don't. My mother will not agree to it, Lilabeth stated. Si Liza ay naging mas lumalaban sa mga pagpupulong ni Mark mula nang mangyari ang insidente, nakakakuryos ito. Hindi maintindihan ni Lebeth kung bakit ganoon. Nang dumating siya. Kanina, ang pagbanggit pa lang ng pangalan ni Mark ay nagdilim na ang mukha ni Liza. Tige, sabi ni Mark, sunguko. Tiglang narinig ni Lilibeth ang tunog ng bagsak. Tagulat, tumakbo siya paakyat sa hagdan, Mark sa kanyang sakong habang ginagawa niya iyon. Nanay! Tigaw ni Lilibet sabay nontog kay Liza. Naghuhugis siya ng pinggan at parang nabasag ang isang mangkok. Nang makita ni Liza si Mark, ang hiya na naramdaman niya sa kanyang puso ay tila dumami ng sampung ulit, ang kanyang mukha ay nagdilim. Bakit mo siya pinapasok? Tanong ni Liza kay Lilibet na nakakunot ang nuo. May namisunderstand misunderstand ba si Liza? Wala akong ginawa sa kanya noong araw na iyon, bulong ni Mark sa sarili. Sa lang ay hindi na maalala ni Mark kung ano ang hitsura ni Liza na hubad dahil ang gulat sa mga oras na iyon ay nanag sa kanya. Medyo nasaktan si Lilibet dahil doon. Mom? My husband? Mark? Pilit niyang ipaliwanag. Naramdaman ni Mark na kailangan muna niyang makipag-chat kay Liza bago ang anumang bagay. Honey, bakit hindi mo ako hinayaang kausapin siya ng mag-isa? Mungkahi ni Mark kay Lilibet. Hobby, Sigurado ka ba? Nag-aalala si Lilibet na baka biglang atakihin ni Liza si Mark. Kung may mangyari man, walang silbi ang pagsisisi. Tumango si Mark na nakatitiyak sa sarili. Well, mom, if it's okay, please have a chat with Mark. Sabi ni Lilibet sa kanyang ina, naglakad papunta sa bodyguard ni Liza at ang dalawang babae ay naglakad palabas. maya, -maya naiwan na lang mag-isa Mark at Liza sa kwarto nakaramdam ng hiya si Liza. Napilitan siyang patayin si Mark o marahil ay magpakamatay sa harap niya mismo. May nakita si Mark na hindi niya dapat at alam nilang dalawa iyon. Tita, sa tingin ko pareho kayong nasa delikadong sitwasyon ngayon ni Lilibeth. Hindi gaanong natutunan ni Lilibeth ang martial arts. Kung may mangyari man, pareho kayong nasa napakalaking panganib. Tapalagay ko ay mas mabuti na kayong dalawa ay manatili sa hotel ng aking ina, malumanay na mungkahi ni Mark. Naisip ni Mark na iyon ang pinakamahusay na paraan upang mapanatili silang ligtas. Tatingin mo pupunta ako dyan. Gusto talaga kitang patayin, alam mo ba yon? Galit na sabi ni Liza. Bakit mo ako gustong patayin? Pabulaan na ni Mark. Bakit ka nagpapanggap? Nakita mo ako noong araw na iyon. Tiglang napatigil si Liza sa pagsasalita nahihirapan siyang sabihin ang nangyari. Mas gugustuhin niyang mamatay kaysa magsalita tungkol dito. Tita, masyado kang maraming iniisip. Wala talaga akong nakita nung araw na yon. Gusto ko lang makasama si Lilibeth, seryosong sabi ni Mark. Kahit naiintindihan naman ni Mark. Kung tutusin, ang alam lang ni Liza bago siya hinimete ay pinagmamasdan niya ang katawan nito. Hindi niya alam na halos nakalimutan na niya ang tungkol sa kung ano. It's in any way, napatitig si Liza kay Mark, ang hiya sa puso niya ay talagang nagtutulak sa kanya na patayin na lang siya at matapos na. Mabuti pa nga, wala kang nakita. Kapag nalaman ito ng anak ko, ako mismo ang papatay sa iyo. Babala ni Liza. Nakahinga ng maluwag si Mark. Tita, kami ni Lilibeth, pilit niyang ipagpatuloy. Imposible. Hinding hindi uobra ang magkasama kayong dalawa. Saway ni Liza. Kung hindi siya makaget over sa pangyayari, hindi rin kaya ni Lilabeth. Talagang imposible para sa kanila na magkasama. Well, unless. Unless, nagsimulang magmungkahi si Liza, naningkit ang mga mata. Maliban kung ano, nagulat si Mark. Nabigyan ba siya ng pagkakataon ngayon? Ito ay mahusay. Maliban na lang kung mamatay ang nanay mo, Karen. Sabi ni Liza na malamig ang tono. Kung magagawa ni Mark iyon, naramdaman ni Liza na maaari niyang hayaan na magkasama si Lilibeth at Mark. Pero kaya ba niya? Natigilan si Mark dahil doon. Inihiling ni Liza ang pagkamatay ng kanyang ina. Kabanata 367 Makakasama ko lang si Lilibeth kung patay na ang nanay ko. Inulit ni Mark ang kanyang mga salita sa kanyang ulo nang hindi makapaniwala. Siguradong hindi niya magagawa ang ganoong bagay hindi na nakapagsalita si Mark pagkatapos noon. Tinulyapan niya ang masungit na mukha ni Liza at sinabing, Tita, sa tingin ko ay dapat kang magpahinga ng maaga. Pagkatapos ay tumalikod si Mark at naglakad palayo. Tumango si Liza. Di man it, bulalas niya. Labis na nahihiya si Liza. Hindi niya kayang lampasan ang pangyayaring iyon. Pakiramdam niya ay papatayin niya si Mark one of these days. Bakit kinailangan pang makita ni Mark ang sarili sa ganoong kalagayan noong araw na iyon? Alam ni Liza na hindi sinasadya ni Mark ngunit alam niyang naguguluhan siya noon. Gayunpaman, hindi ito isang bagay na madaling patawarin at kalimutan ni Liza. Gusto niyang hukayin ang mga mata ni Mark para lang tumingin. Pagkalabas ni Mark, dirdiretsyong pumasok ang bodyguard ni Liza. Tumingin si Lilibeth kay Mark at nakitang nanlumo siya. Kumikirot ang puso niya dahil alam niyang napag siya ng ina. Bobby, huwag kang malungkot, sabi ni Lilibeth habang inaalo siya. Napabuntong hininga si Mark dahil doon. Starcross ba si Lilibeth at ang kanyang sarili? Napaisip si Mark habang hawak siya sa kanyang mga braso. Tamdam ni Lilibeth ang frustrated na kilus ni Mark at nalungkot siya para dito. Bobby, huwag ka masyadong mag-isip. I'll always be yours, alright? I won't let anyone touch me. Ikaw lang naman ang papayag niyan, okay? Tinubukan ni Lilibeth na pakalmayan si Mark. Ito talaga ang naisip ni Lilibeth. Noong nasa paaralan siya, naiinis siya sa bawat taong gustong tumuloy sa kanya. Alam niya na siya ay nakatakdang maging kay Mark kapag ang lahat ng mga pagsulong na iyon ay nagpasakit sa kanya dahil hindi ito nanggaling sa kanya ng mag-isa. Kung may iba man na aksidenteng na ang kanyang kamay, agad siyang makaramdam ng kahihiyan, pakiramdam na parang pinagtaksilan niya si Mark kahit papaano. Kahit normal contact lang. Walang gustong gawin si Mark kundi yakapin si Lilibet. Pakiramdam niya ay ligtas at mainit ang pakiramdam niya. Gayunpaman, hindi niya alam kung hanggang kailan niya ito magagawa. Isang malaking buntong hininga ang pinakawalan ni Mark. Stop, sigh. I'll spend tonight with you, alright. Whatever you want to do it. I give you my consent, okay. Inaliw siya ni Lilibeth na masinsinan. Pakiramdam niya ay ito lang ang tanging paraan para maaliw niya ito. Kailangan lang nilang gumamit ng proteksyon at gumawa ng maingat na hakbang. Naantig si Mark doon at niyakap siya ng mahigpit. Gustong tanungin ni Mark si Karen tungkol sa bagay na ito. Gayunpaman, ano man ang mangyari, hinding hindi hahayaan ni Mark na mamatay ang kanyang ina sa kanyang kamay, at hindi rin siya susuko kay Lilibeth. Gusto mo ba ko, hobby? Tanong ni Lilibeth, mahina ang boses. Hindi siya makapaniwalang lumalabas sa bibig niya ang mga ganong salita, siguradong na siya ni Mark. Mark ay mahalagang isang matanda na bata. Kailangan niyang suyuan, aliwin, at kailangan siyang pakinggan. Naisip na ni Lilibeth iyon. Anyway, may malapit na hotel, kaya hindi masyadong hassle na pumunta lang doon. Kailangan niyang makinig kay Mark at kung ano man ang sasabihin nito, susundin niya. Nagdesisyon si Lilibeth. Isang putok ang tumunog sa sandaling iyon. May ingay sa isang kwarto hindi kalayuan sa kinaroroonan nila. Nagulat si Lilibeth. Ang kanyang ina, si Liza, ang nagtangkang balansya sa pamamagitan ng paggawa ng napakalaking raket nakaramdam ng kawalan ng magawa si Lilibet. Kumala si Mark sa pagkakahawak sa kanya dahil doon. You have to rest. Tandaan mo, tawagan mo ako sa tuwing pupunta ka sa ibang lugar, okay? Paalala ni Mark sa kanya. Tige, sagot ni Lilibet. Naantig siya sa pag-aalala nito at nagkusa na halikan si Mark. Napuno ng tamis ang puso niya. Napabuntong hininga si Mark pagkatapos noon at tumalikod na para bumaba. Medyo nag-aalala pa rin si Lilibet sa kanya kaya sinundan siya nito pababa. Tinagmasdan niya ang pagpasok ni Mark sa kanyang sasakyan habang hinahatid siya pabalik ni betina Nang maglalakad na siya pabalik sa kanyang silid, napansin niya ang isa pang kotse na nakabuntot sa kotse ni Mark, mukhang sumusunod ito sa kanya. Si Lilibet ay isang napaka-vigilant na tao, kaya naisip niyang totoo ang kanyang conclusion. Tukbo siya pa uwi sa realizasyong iyon. Ma, lalabas muna ako sa glit. Sabi niya kay Liza, agad na lumabas ng pinto. Habang tumatakbo siya palabas, sinaway ni Liza, Lilibeth, anong ginagawa mo? Huwag mong kalimutan, pinatay ng nanay niya ang papa mo. Tabik na si Lilibeth na tawagan si Mark. Gayunpaman, hindi niya maabot ang kanyang telepono naputol ang signal. Dapat ay may gumamit ng ilang uri ng device para guluhin ito. Tumakbo si Lilibeth sa gilid ng kalsada at sinubok ang habulin ang sasakyan ni Mark. Gayunpaman, napakalayo na ng sasakyan. Paano niya naabutan ang sasakyan? Bobby, tigaw ni Lilibeth, nakaramdam ng labis na pagkabaliza na ang kanyang mga mata ay nagsimulang mapuno ng luha. Tiglang may human tong sasakyan sa harap niya. Nang bumukas ang pinto, nagulat si Lilibeth at tumunog ang alarm bell sa kanyang isipan. Sino ka? tanong niya. Isang boses ng lalaki ang umalangaungaw mula sa sasakyan, gusto kang makilala ng amo namin. Kung iniisip mong patayin si Karen Lee, sumunod ka sa amin. Kung gusto ko siyang patayin, ako mismo ang gagawa. Hindi ko kailangan ng tulong ng sino man. Kontra ni Lilibeth. Siya ay magiging malakas sa kalaunan at lalaban hanggang kamatayan kasama si Karen sa kanyang sarili. Sa prosesong ito, hindi hinayaan ni Lilibet na tulungan siya ng iba dahil alam na alam niya ang karakter ni Karen. Hanggat nagkaroon ng lakas si Lilibet, maaari niya lang siyang yayain sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono. Emf, kung hindi ka sumama sa amo natin, papasabugin ko ang kotse ni Mark. Ngayon, gusto mo bang sumakay sa kotse o hindi? Banta ng lalaki. Nag-aalala ngayon si Lilibet. Napatitig siya sa loob ng sasakyan at ibinalik ang tingin sa sasakyan ni Mark na wala na sa paningin. Umaasa siyang mananatiling ligtas ang kanyang asawa. Sige, sasama ako. But if you dare touch my husband, I promise I'll give you H2. Balik Balikbanta ni Lilibeth. Kumunat ang noo ng lalaking nasa sasakyan. Talagang natakot siya sa mabangis na tingin ni Lilibeth. Sumakay ka na sa kotse. Iningi niya. Mabilis na sumakay si Lilibeth sa sasakyan. Pagkatapos lumiko sa kanto, dir derecho silang nagmaneho patungo sa isang destinasyon. Tinulyapan ni Lilibet ang mga taong ito sa loob at labas at nakaplano na siya ng higit sa sampung paraan upang makatakas anumang oras kung sa tingin niya ay nasa anumang napipintong panganib. Makalipas ang halos kalahating oras, sa wakas ay nakarating na rin sila sa lugar. Isa itong vilya. Pumasok ka mag-isa, naghihintay ang amo natin sa loob. Sabi ng lalaki. Kumunat ang noo ni Lilibet at lumabas ng sasakyan. Inawakan niya ang dagger na nakatago sa kanyang manggas habang naglalakad siya papasok ng villa. Inilabas ng lalaki sa kotse ang kanyang walkie-talkie at nagtanong. Paano ang pagbabalik doon? Isang seryosong boses ang nagmula sa kabilang panig at sumagot, hindi natin sila masusundan ng malapitan. Ang babaeng iyon na nagngangalang Bettina ay napakapuyat. Paano ang bomba? Kaya mo bang ihagi sa kanila? Gusto ng amo namin na malaman ni Mark na nakabalik na siya sa bansa. Isang malungkot na tingin ang sumilay sa mukha ng lalaki habang tinanong niya ito. Hindi, tiyak na iiwasan ito ni Bettina, sabi ng isa pang lalaki. Sige, ituloy mo lang ang ginagawa mo ngayon. Tundan mo sila, utos niya, pinutol ang komunikasyon. Nang pumasok si Lilibet sa bilya, walang nakabukas na ilaw sa sala. Gayun paman, nakita niya ang isang lalaki na casual na nakaupo sa sofa, ikiling ang kanyang baso ng alak sa gilid sa kanyang kamay. Pinsan nito ni Mark, si Ivan Lee. Bumalik na siya sa bansa. Umupo ka, utos ni Ivan. Tino ka at bakit mo sinusundan si Mark? Diretsyong tanong ni Lilibeth. Hindi mo kailangang malaman kung sino ako. Kailangan mo lang malaman na ang lahat ay nasa ilalim ng aking kontrol. Isa kang sangla para paglaruan ko, sabi ni Ivan habang humigop ng alak na may ngiti sa labi. Napakunot naman ang noo ni Lilibeth. Ako lang ang makakatulong sa iyo kung gusto mong ipapatay si Karen dahil kilala ko siya. Alam ko kung paano siya lumaban, dagdag ni Ivan. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Pabulaan na ni Lilibeth. Hindi mo kailangan ng tulong ko. Kung wala ang tulong ko, imposibleng mapatay mo siya. Gayun pa man, posibleng makita na si Karen ay nasa edad 40 na. Siguro kapag umabot ka na rin sa iyong 40, baka nasa kabaong na niya si Karen. Posibleng mapatay mo siya kung tatangkain mong pumatay sa oras na iyon. Pero handa ka bang maghintay ng 10 taon pa? Sabi ni Ivan kay Lilibeth. Tinitigan siya ni Lilibeth na lamig ang titig nito. Don't think na dahil lang sa patay ang ilaw ay hindi ko makita na maayos ang features mo. Medyo pamukha mo si Karen, you know. Is she your mother? Tanong ni Lilibeth. She is not fit to call herself my mother. Isa lang siya sa mga nakababatang kapatid ng tatay ko, pang iinis ni Ivan, ang tingin sa kanyang mga mata ay naging mabangis. So, pinsan mo si Mark. Pero bakit mo siya sinusubukang saktan? Naguguluhang tanong ni Lilibeth. Hindi kaya ipinaglalaban nila ang mana. I am not his cousin. Mark is not qualified to be in any way related to me. He is nothing but useless, sabi ni Ivan. Hindi ako papayag na magsalita ka tungkol sa kanya ng ganyan. Nagsalita si Lilibet para kay Mark at pinutol ang kanyang tono. Ikaw. Hindi ako papayag. Matagal ko na siyang gustong patayin, alam mo ba? Ang tanging dahilan kung bakit siya nabubuhay ngayon ay para lang sa libangan ko. Siya lang naman ang pinaglalaroan ko, naiintindihan mo ba? Nakangiting sabi ni Ivan. Hindi na kaya ni Lilibeth ang verbal abuse na ito at hindi napigil ang ipagtanggol si Mark, ano ba ang nasabi ko? Stop talking about him like that. Biglang tumunog ang isang malakas na boom. Tinipa ng malakas ni Ivan si Lilibeth at nahulog ito. Nabigla siya. Paano ako magiging mahina? Walang kwenta ba lahat ng dati kong self-defense lessons? Walang magawa ang pag-iisip ni Lilibeth. Pakiramdam niya ay hihimatayin siya. Masyadong masakit ang pagkahulog. Yun lang ba ang meron kayo? Pareho kayong basura, ba? Diba? At gayon paman, gusto mo pa rin patayin si Karen. At this rate, you're better off wait for her to die alone, sabi ni Ivan. Nagawa ni Lilibet na gumapang pabalik sa kabila ng sakit, isang malupit na determinasyon sa kanyang mga mata. Hindi siya matatakot. Maaari pa nga siyang mamatay dito, ngunit hindi niya hahayaang malagay si Mark sa anumang panganib. The reason I asked you to come here is to ask a favor from you. I'll help you deal with your cousin, and you will help me with one thing, just so I can have a little fun. Would that be amenable? May deal ka ba? Nakangiting alok ni Ivan. Hindi siya pinansin ni Lilibet at pilit siyang inaatake. Sumimangot si Ivan at muling sinipa siya. Madaling bumagsak si Lilibet sa lupa at tumalsik ng dugo. Nagpatuloy si Ivan sa paglalakad at tinapakan si Lilibeth na nagbabanta sa nakakatakot na boses, kayong dalawa ang mga laruan ko sa ngayon. Kung may hihilingin akong gawin, kailangan mong gawin. Patayin ka. Kabanata 368. Nagpumigla si Lilibeth na bumangon, ngunit talagang malakas si Ivan. Talagang hindi niya kayang bumangon. Medyo parang nakikipag-away ito kay Karen. Ito ba ay si Ivan na kasing lakas at kasing galing ni Karen? Wala siyang nagawa kundi ang patuloy na tapokan si Ivan. Umalis ka sa akin. Tumakit ang balikat ni Lilibeth habang nasa ilalim ito ng paa ni Ivan. Kumagalaw pa rin ang paa pilit na pinipilit siya. Tatingin mo ba ay walang kwentang tao si Mark? Tinatapakan kita ngayon, pero nasaan siya? Hindi siya pwedeng magpakita para iligtas ka, panunuyan ni Ivan. Don't you dare say that about my husband! Punong-punong ang mga mata ni Lilibeth habang ipinagtatanggol niya si Mark. Si Mark ay isang madamdaming paksa para sa kanya. Ah, napahiyak si Lilibeth at napakagatlabi sa sakit. Lalong nagpwersa ang paa ni Ivan sa kanya. Parang nagliliyab ang balikat niya, parang anumang oras ay paputok na ito. Napahiyak si Lilibeth at nagnagig ang mga ngipin. Tilit niyang pinipigilan ang kanyang pagsigaw, pinipigilan ang sakit. Kakayanin talaga ni Lilibeth ang lahat. Namula ang mga mata niya, parang mga mata ng babaeng leopard. Napakunot ang luo ni Ivan nang mapansin niya ito. To be honest, Lilibeth, I think you're not bad. You're strong. Medyo disente ang figure at appearance mo. If you want to be with me, I wouldn't mind. Kahit nagamit ka na. Di mark na, sabi ni Ivan sa kanya. Hindi nagsisinungaling si Ivan sa pagkakataong ito, seryoso siya. Nang makita niya si Lilibet ay saglit siyang namangha kahit na sari-saring babae na ang nakita niya noon. Tatlo lang ang babaeng nakilala niya. Tila ay si Leona mula sa Central City, ang pumatay sa Estados Unidos, at ang pangatlo ay si Lilibet. Gayunpaman, ang medyo ikinagalit ni Ivan ay ang dalawa sa tatlong tao na kinagigiliwan niya, ay pinakitunguhan nilang mabuti si Mark. Talagang nakaramdam siya ng selo sa kanya. Si Mark ay walang iba kundi isang walang kwentang tao. Matigas ang karakter ni Lilibeth, at nagustuhan niyo ni Ivan. Gayunpaman, ang ganitong uri ng babae ay matigas ang ulo. Alam niyang hindi siya papayag. Ano sa tingin mo? I don't mind that you've slept with Mark. Tignan mo nga yung mga hita mo, virgin ka pa ba? Lalo na nagulat si Ivan doon. Marami na siyang nakitang babae kanina. Halos masasabi niya ang mga aktibidad sa kwarto ng isang babae sa pamamagitan ng kanyang mga paa. Sa oras na ito, 80% sigurado si Ivan na virgin pa si Lilabeth. Mukha siyang hindi nagalaw. Hindi niya inaasahan iyon. Hindi pa natutulog si Mark kay Lilabeth, hindi siya makapaniwala. Hindi ba matagal na silang dalawa? Well, kahit nakipagtalik ka na kay Mark, I wouldn't mind. But saying that you're obviously virgin, you're better off with me. I can even kill Karen for you. Nakangiting alok ni Ivan. Alam niyang may sakit si Lilibet ngayon, pero hindi ito umimik. Nagustuhan niya ang ganitong uri ng matapang na babae. Kung susundin mo ako, ipapahalam ko sa iyo kung ano talaga ang tunay na lalaki, mararamdaman mo ang sarap ng pagiging babae. Nang nasa kalagitnaan na siya ng pagsasalita, naputol siya. Itinaas ni Lilibet ang kanyang ulo at kinagat ang kanyang binti. Kinagat niya ito sa sobrang lakas. Kahit na si Ivan ay isang master ng martial arts, ang matinding sakit na naramdaman niya ay hindi maiiwasan. Isang malakas na bumang tumunog. Pinigyan na naman ni Ivan si Lilibet ng isa pang sipa na sa pagkakataong ito ay sinipa siya palayo sa kanya. Bumaba ang tingin ni Ivan sa kanyang binti at nakitang dumudugo ito. Galit na galit siya at sumigaw, how dare you bite me? Hindi pa siya nakakakilala ng ganoong babae. Paano siya naging malupit? Nagalit si Ivan, pero mas na-appreciate niya si Lilibeth ngayon. Ang gayong babae ay magpapasaya sa kanya kung sa huli ay mapagtagumpayan niya ito. Hindi siya magdadalang droga sa isang babae kung hindi niya makuha ang mga ito. Gusto niyang gamitin ang tanging lakas niya at wala ng iba pa. Siguradong makukuha niya ang babaeng gusto niya. Napahawak si Lilibeth sa kanyang tiyan at bumangon, nagdari ng mas maraming dugo mula sa kanyang bibig. Masyadong malakas ang sipa ni Ivan. Halos mawala ng malay si Lilibet sa sandaling iyon ngunit nagpumilit siya sa kanyang lakas. Wala akong gagawin para sayo. Kung gusto kong patayin ang nanay ni Mark, ako mismo ang gagawa. Tigaw ni Lilibet at tumalikod na siya para umalis. Tatingin mo ba ganoon kadaling umalis sa lugar na ito? Nakangiting sabi ni Ivan. Hindi niya alintana ang sakit ng kanyang binti, ang kanyang katawan ay dumaan sa matinding pagsasanay sa pagtitiis, kaya't ang sugat ay hindi talaga isang malaking bagay. Gusto talaga ni Lilibeth na umalis ngayon dahil gusto niyang sabihin kay Mark na nasa malaking panganib siya. Napakalakas talaga ng lalaking ito. Pero, hindi nakita ni Lilibeth si Karen. Bakit hindi siya bumalik? Tanging si Karen lang ang makakaharap sa ganoong kabigat na tao. Hindi ako makakaalis kung papatayin mo ako dito mismo, sinaman siya ng tingin ni Lilibeth na medyo nananakot. Papatayin kita. Paano ko magagawa ang ganoong bagay sa iyo? Umiling si Ivan. But to be honest, after that bite, Ivan decided na mas gusto niya si Lilibeth. Lalong naging determinado siyang sakupin si Lilibeth ngayon. Hindi dapat kasama ang ganyang babae kay Mark. Napaisip si Ivan. Kung aalis ka ngayon, kihilingin ko sa mga tauhan ko na patayin si Mark sa pagkakataong ito. Sabi ni Ivan. Napatigil si Lilibet doon. Ito ang pinaka inaalala niya. Baka hindi makayanan ni Bettina si Ivan, masyado siyang malakas. Kung iyon ang kaso, si Mark ay nasa panganib. She roared, kapag ginawan mo ng daliri si Mark, kakalag ka rin kita sa H2 at pabalik. Ito ang nasa isip ni Lilibet sa sandaling ito. Kung namatay si Mark, wala na siyang gana na mabuhay pa. Talakas mo ngayon, hindi ka pa qualified para sa gano'ng gawain, nakangising sabi ni Ivan. May mga kasanayan si Lilibeth, ngunit madali pa rin niya itong mapatay. At saka, kung hindi kita pakakawalan, walang paraan para makaalis ka dito, dagdag niya. Dumingon si Lilibeth at tinitigin siya, Fergler was vicious. What on earth do you want me to do? Hindi mo ba hahawakan si Mark kung gagawin ko ang lahat ng gusto mo? Desperado niyang tanong. Ang ngiti ni Ivan ay biglang napalitan ng pangit na pang-iinis ng marinig niya si Lilibeth. Naisip ni Ivan sa kanyang puso, is she an idiot? How can I not lay a finger on Mark? When it comes to him, she gets all soft. Is this woman really willing to do anything for Mark? Nagsaselos talaga si Ivan. Paano kaya maayos ni Lilibeth si Mark? Susuko na si Lilibeth pagkatapos lamang marinig ang kanyang mga banta na papatayin si Mark. Ang intensyon ni Ivan na patayin si Mark ay hindi naging ganoon kalakas kaysa sa sandaling ito. Malamig na tinitigan siya ni Lilibeth at sinabing, kahit tulungan kita, papatayin mo pa rin si Mark. Then, I'd have no choice but to die with you. Habang nagsasalita siya, mahigpit na hinawakan ni Lilibeth ang kanyang punyal. Ngunit sa oras na ito, nakaramdam siya ng kaunting kalungkutan at kalungkutan. Mamamatay na ba talaga ako ngayon? Hindi pa nga ako nakakapagpalam kay Mark, ni hindi ko pa naibigay ang lahat sa kanya, naisip niya. Hindi pa siya nagsilang ng sanggol para kay Mark. Tumimangot si Ivan at nagpakawala ng malamig na ungol. Well, I want you to burn down Mark's Plaza. Kung gagawin mo yun, I promise not to hurt him for an entire month, Ania ng marinig ito, pinaikit ni Lilibeth ang kanyang mga mata at pinabulahanan, Kung alam niyang sinunog ko ang plaza niya, makikipaghiwalay siya sa akin. Bahagyang napangiti si Ivan dahil doon. Iyon ang gusto niya. Nakakatuwang makipaglaro kay Mark ng ganyan. Kung alam ni Mark na sinunog ni Lilibeth ang plaza niya, wala nang pagkakataon na magkasama silang dalawa, di ba? Siguradong hihiwalayan ni Mark si Lilibeth. Pagkatapos, darating ang pagkakataon ni Ivan. Tama ka. Ngunit tandaan ito, dapat mong ipaalam kay Mark na malinaw na ikaw ang nagapoy. Kung hindi mo magagawa iyon, hindi ko siya bibigyan ng buwan na iyon ng pahinga, sabi ni Ivan. Puno ng sakit ang mga mata ni Lilibeth dahil doon. Ipinagpalit ang kanilang relasyon para sa isang buwang kaligtasan ni Mark. Siya ay labis na nasaktan sa ideya. I have given you a chance. Go and burn it down now. Remember to put more gasoline. Dapat matagal nang nasunog ang garbage plaza na iyon, patuloy ni Ivan. He then threatened a bit ferociously, otherwise, I will ask someone to plant a bomb in his car. Ano sa tingin mo ang mangyayari sa kanya kung ganoon? I will look forward to what comes after that bomb detonates. Napangiti si Ivan sa naisip. Hindi, pabulaan na ni Lilibeth na mula na ang mga mata. Tiguradong mamamatay si Mark sa ganoong paraan mababaligtad ang sasakyan. Kung ayaw mong mangyari yon, then do as I say. Paalala ni Ivan sa kanya. Nagpupumigla si Lilibet. Nang makapagdesisyon, namutla ang mukha niya habang sinasabi, tandaan mo ang sinabi mo. Nangako kang bibigyan mo si Mark ng isang buwan. Kailangang siguraduhin ni Lilibet. Pagkatapos noon ay tumalikod na siya at naglakad palabas. Sobrang sama ng loob niya, tumulo ang luha sa mga mata niya. Pagkaalis ni Lilibeth, umupo si Ivan sa sofa at inutusan ang kanyang nasasakupan, Halika, tulungan mo ako sa sugat ko. May pumasok na tao at nakita ang sugat sa binti ni Ivan. Nagmamadali siyang lumuhad sa harapan niya para harapin ito. Pagkatapos ay kinuha ni Ivan ang kanyang mobile phone at tinawagan ang kanyang mga tauhan upang tanungin ang tungkol sa sitwasyon ni Mark habang ginagamot ang kanyang nakagat na binti. May the show begin, nakangiti niyang sabi. Lumabas si Lilibet ng bilya na may luhang umaago sa kanyang pisngi. Pagkalabas niya ng bilya, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya. She then took her mobile phone and tried to call Mark but like before, hindi pa rin siya makalusot. Nadismaya siya. Bobby, I'm sorry, I'm going to let you down, tunog ni Lilibet na agad na napaluha. Kabanata 300 at anim na Young master, baka magka problema tayo sabi ni Betina. Napakapuyat ni Betina. Dahil sa husay niyang ito, napagtanto niya na may hindi tama. Habang nagmamaneho siya, nakasanayan na niyang tumingin sa rearview mirror. Bagamat wala siyang maingat na memorya, hindi nagtagal ay napagtanto niyang may kotseng sumusunod sa kanya mula sa malayo. Tiyak na may mali dito. Sa parehong nag-uusap sina Betina at Mark sa kotse. Nakita ni Betina ang pagkabigo ni Mark sa kanyang mukha. At kaya, gusto niyang aliwin siya. Kaya naman, hindi niya pinansin noong una ang sasakyan sa likuran nila, ngunit napansin na niya ito ngayon. Nang marinig ang mga salita ni betina, lumingon si Mark para tingnan. Walang masyadong sasakyan sa likod nila, kaya walang makita si Mark. Young master, that car? Turo ni Bettina sa kotseng nakabuntot sa kanila. Tinitigan ito ni Mark nang makita niya ito. Young master, Subukan mong tumawag sa telepono, mong ni Bettina. Hindi maintindihan ni Mark kung bakit hiniling sa kanya ni Betina na gawin ito, ngunit kinuha pa rin niya ang kanyang mobile phone na ginagawa ang sinabi nito at tinawagan si Lilabeth. Sa na ito, punong-puno ng isip niya si Lilabeth. Gayunpaman, hindi maabot ang tawag sa telepono. Tinubukan muli ni Mark ngunit walang resulta. Obviously, may signal. Tinubukan ni Mark na tawagan ng iba pang mga numero ngunit ang resulta ay pareho pa rin. Bettina, I can't make any calls, Bulat na sabi ni Mark. Oo, nagambala ang signal ng aming telepono. Pagkasabi nito, naging mabangis ang magagandang mata ni Bettina sa realizasyong iyon. Ganun na lang ba sila mag Hindi ba't medyo bastos iyon? May hiniling ba si Ivan na gawin ito? Tanong ni Mark habang sinusuri ang sitwasyon. Wala siyang maiisip na ibang gagawa nito. Hindi niya akalain na ganoon kaga ang lalapit ni Ivan sa kanya. Oo, sabi ni Bettina habang nakatingin sa sasakyan sa likuran niya. Kung gayon ano ang dapat nating gawin? Tanong ni Mark. Hindi pa niya na-encounter ang ganoong sitwasyon, ngunit pakiramdam niya ay dapat na silang magmadali at bumalik na lang sa Hotel Luna sa lalong madaling panahon. Sa bagay, marami namang tauhan ni Karen sa hotel. Young master, don't worry. I will protect you well, mahinahon na pagtitiyak ni Bettina sa kanya. Marami na siyang na-encounter na sitwasyon kaya walang dapat ikatakot. Gayunpaman, nag-aalala si Bettina tungkol kay Mark. Tiyak na maaabala ang signal ng isang ordinaryong mobile phone, ngunit may dala siyang satellite phone si Bettina, kaya maaari siyang tumawag sa sinuman ng walang anumang panghihimasok. Kadalasan, tiyak na binilisan ni Betina ang kanyang pagmamaneho. Gayunpaman, kasama niya si Mark sa kotse at kailangan niyang tiyakin ang kaligtasan nito. Kinuha ni Betina ang kanyang cellphone at tinawagan ang hotel. Kiniling sa mga tauhan na maghanda para sa kanilang pagdating sa hotel upang panatilihing ligtas si Mark. Gayunpaman, sa sandaling tumawag siya, nakita niya na ang kotse sa likod niya ay huminto sa pagbuntot sa kanila, umalis na parang nagmamadali. Nagulat si Betina sa mga pangyayari. Napansin din ito ni Mark at laking gulat niya. Ano ang ginagawa ng mga taong ito? Betina, sila. Natigilan si Mark, hindi alam kung ano ang sasabihin ngayon. Natigilan siya. Young master, matali nung tao si Ivan. Sabi ng nanay mo, freakish personality daw siya, mahilig siyang maglaro, sabi ni Betina habang nakabantay siya ngayon. Siya pagkatapos ay nagsimulang bumilis. Laro. Ano ang gusto niyang paglaruan? Medyo napatra si Mark doon. Mahilig siyang makipaglaro sa mga tao, paliwanag ni Bettina. Ibig mong sabihin babae, tanong ni Mark na medyo nalilito pa rin. Hindi, hindi lang babae. Kay Ivan, lahat ng tao ay laruan lang. Kaya, sa paningin niya, young master, ikaw din. Napatigil si Bettina doon. Mahirap para sa kanya na buuin ang natitirang bahagi ng pangungusap na iyon. Laruan din niya ako, tapos ibig mong sabihin. Tanong ni Mark at hinimas ang ilong niya. Pervert talaga si Ivan. Paano naging masaya ang pakikipaglaro sa kanya? Hindi maintindihan ni Mark ang alinman dito. Hindi niya maintindihan kung anong saya ng lalaki sa pakikipaglaro sa kanya. Young master, masyadong mabait ang puso mo. Gusto ni President Lee na maging malupit ka para makitungo ka sa mga katulad ni Ivan, sabi ni Bettina. Alam ni Mark na ang ganitong uri ng tao ay palaging iniisip na sila ay higit na nakahihigit sa iba. Hindi maintindihan ni Mark kung ano ang iniisip ng mga taong ito. Naisip niya na normal lang bilang lalaki ang pakikipaglaro sa mga babae. Ngunit para sa ibang lalaki na nakikipaglaro sa mga lalaki, ito ay nakita ni Mark na kinilabutan siya sa isiping iyon. Pinaglalaroan ba ako ni Ivan kapag bigla niyang pinalis ang mga tauhan niya? Tanong ni Mark matapos itong mapag-isipan at ipahayag ang kanyang mga alalahanin. Nagtaka siya, sinusubukan niya bang takutin ako? Ti Mark ay hindi natakot kahit kaunti. Posible yan, young master. Iuwi mo na kita sa hotel at pagkatapos ay maliligo ka na at mahimbing ang tulog. Lahat ay kontrolado, paprotektahan kita, seryosong sabi ni Bettina. Tige. Salamat Bettina, pasasalamat ni Mark sa kanya. Trabaho ko yan, huwag kang magalala, sagot ni Betina. Hindi nagtagal, hinatid ni Betina si Mark sa Hotel Luna at ipinarada ang sasakyan sa parking lot. Naayos na rin sa wakas ang tumetambol na puso ni Betina. Mahigpit siyang damaykit kay Mark nang ihatid niya ito pabalik sa kanyang silid na mabilis na tumawag sa telepono habang ginagawa niya iyon. Maya-maya pa ay may kumatok sa pinto. Bumangon si Betina at pinuntahan ito para buksan. Sa pintuan ay nakatayo ang sampung lalaking nakasuot ng itim na suit. Lahat sila ay mahusay na sinanay ng mga bodyguard. Mula ngayon, kailangan ninyong protektahan ang ating young master. Utos ni Bettina. Mahigpit pa rin niyang paprotektahan si Mark, ngunit para lang maging ligtas, dinobol niya ang proteksyon. Naiintindihan, ang mga lalaki e code. Isinara ni Bettina ang pinto noon. Daan-daang elitang dinala ni Karen sa bahay sa pagkakataong ito. Nasa malapit silang lahat at maaari niyang hilingin sa kanila na dumaan sa isang tawag lang sa telepono. Matapos ang lahat ng mga paghahandang ito, mas naging kalmado si Bettina. Tinimulan niyang suriin ang lokasyon ni Ivan. Kung bumalik siya sa bansa, saan siya magtatago ngayon? Hindi mo ari ni Bettina ang iniisip ni Ivan. Gusto niyang pag-usapan ito ni Mark, baka may ideya siya. Nang kakatok na sana siya sa pinto, nakita niyang hindi nakasara ang pinto ni Mark. Sa isang langit ngit bumukas ang pinto. Natigilan si Bettina sa iniharap sa kanya. Ubad si Mark habang naglalakad sa kwarto. Handa na ba siyang maligo? Namula si Bettina at nagmamadaling isinara ang pinto. I'm so sorry, young master. Umingi siya ng tawad. Hindi yun inaasahan ni Mark nang maalala niyang malinaw niyang isinara ang pinto. Hindi siya nakaimik. Bilang isang matandang lalaki, nakita siyang hubot-hubad ni Bettina. Pero wala talagang pakialam si Mark. Ayos lang Betina. Bakit mo ako hinahanap? Tanong ni Mark. Wala lang, young master, maligo ka na lang at matulog ka na, namumula si Betina habang sinasabi. Ngayon lang niya nakita ang hubad na katawan ng kanyang young master. Tumango si Mark, bamantong hininga bilang pagsangayon. Naligo siya, ngunit nang ginagawa niya iyon, nagsimulang magkaroon ng kakaibang ideya si Mark. Magkalapit kasi sila at mag-isa lang sa kwarto. At saka, tinawag siyang young master ni Bettina at dalawang beses na niya itong sinunggaban. Kung tinawag siyang young master ng isang babae, ibig sabihin ay siya ang tipong masunurin. Bilang karagdagan, nang hindi sinasadyang sumugod si Bettina ngayon, nagkaroon talaga si Mark ng ilang agarang ideya tungkol sa kung ano ang gagawin niya kay Bettina sa sandaling iyon. Susundin ba siya o tatanggihan ba siya ni Bettina? Nakuryo si Mark tungkol doon. Ang mga lalaki ay palaging may mga kapana panabik na ideya tulad nito. Siyempre, si Mark ay walang pagbubukod. Ngunit hindi nang aha si Mark na gumawa ng anumang aksyon. Kung sakaling tinawagan ni Bettina si Karen para sabihin sa kanya kung gayon. Matatapos na ang lahat. Inalis ni Mark ang ideya ng kaguluhan at naligo. Puminahon si Bettina at nagsimulang magtanong sa paligid upang tukuyin ang lokasyon ni Ivan, ngunit wala siyang alam. Pakiramdam niya ay walang magawa. Umupo siya sa sofa, pumikit, at handang magpahinga sandali. Gayunpaman, sa oras na ito, nakatanggap siya ng isang tawag sa telepono na nagpatigil sa kanyang dating nakakarelax na posisyon. Ano? Sige, papunta na ako dyan. Nagmadali si Bettina. Young Master, Tigaw ni Bettina at nagmamadaling binuksan ang pinto at pumasok ulit sa kwarto ni Mark. Naabutan niya si Mark na kalalabas lang nito sa banyo. Nakahubad na naman siya. This time, napahiya si Mark. Dalawang beses na siyang tiningnan ni Bettina. Ano ang nangyayari? Ngunit hindi ito mahalaga. Tilang dalawa noon paman. Tibetina ay hindi nagpakita ng anumang panlabas na ekspresyon sa kanyang mukha, ngunit ang mainit na pamumula na kumalat sa kanyang mukha ay nagtaksil sa kanya. "I'm sorry, young master. Pakisuot na lang ang damit mo. May nangyaring masama." Dumingon si Betina habang inihahatid ang balitang ito. Nang marinig ni Mark ang sinabi ni Betina, dali-dali niyang sinuot ang kanyang damit. Kung hindi lang importante, hindi sana pumapasok si Betina ng ganito. Hindi nagtagal ay nagbihis si Mark at lumapit sa kanya. Bettina, anong nangyari? Tanong niya. Ang plaza. Nasusunog, mataimtim na sabi ni Bettina. Bumagsak ang mukha ni Mark. lang ang insidente sa kafe ni Sarah. Paano maaaring mangyari ang sunog sa oras na ito? Si Ivan siguro, napaisip si Mark. Malinaw sa mata ni Mark ang layuning pumatay. Dalhin mo ako sa plaza, hiling niya. Yes, Young Master, si Bettina ang sumunod. Pagkatapos ay umalis na sila, ngunit may mga lalaking nakatayo sa pintuan, nakaharang sa kanilang daan. Kayong lahat, kumuha ng mga fire extinguisher at pumunta na kayo sa plaza ni Young Master. Utos ni Bettina. Opo, ma'am. Nag-echo sila, agad namang tumalima. Nang makarating si na Mark at Bettina sa parking lot at sumakay sa kotse, si Betina ay nagmaneho ng mabilis hanggat kaya niya para ihatid si Mark sa plaza. Makalipas ang isang minuto, dalawampung off-road na sasakyan ng sabay-sabay na umalis sa paradahan ng hotel, lahat ay sumusunod sa kotse ni Betina. Ang kamangha-manghang tanawin na ito ay namangha sa mga taong naglalakad sa mga lansangan. Nagaalala si Mark. Malaki ang kahulugan ng plaza para kay Mark dahil ito ang kanyang proyekto sa negosyo. Itong mga nakaraang buwan, sobrang effort niya sa plaza. How oh, dare Ivan nasunugin ang plaza? Young master, hindi sana ito gagawin ni Ivan. I will try my best to find out who set the fire. How do you want me to deal with that person? Paliwanag ni Bettina, malamig ang features niya. Patayin mo sila, walang pagdadalawang isip na utos ni Mark. Walang sino man ang pinayagang gawin ito sa kanyang plaza. Hindi nagtagal, nakita ni Mark ang itim na usok na umuusok mula sa malayo na tumataas sa kalangitan. Yan ang plaza niya. Kabanata 370. Nang makaalis si Yolanda sa trabaho, nakatanggap siya ng tawag mula sa plaza security na ipinalam sa kanya na nasusunog ang plaza. Siya ay inilagay sa isang estado ng gulat at pagkabigla. Siya ang namamahala sa plaza kaya alam niya ang buong layout nito tulad ng likod ng kanyang kamay. Palagi niyang pinapa-check up ang mga tao sa plaza dahil natatakot siyang mangyari ang ganoong bagay. Ang unang bagay na naisip niya nang matanggap niya ang tawag na ito ay malinaw na ito ay na-set up ng isang tao. Kakauwi lang ni Yolanda at handang maligo at magpahinga. Gayun pa bago pa man siya makatapak sa kanyang banyo, natanggap na niya ang tawag at nagmamadaling lumabas para magmaneho papunta sa plaza. Malapit ang pwesto niya sa plaza. Nang humila siya at nagsimulang magtungo sa plaza, nakita niya ang mga itim na singsing ng usok na umuusok patungo sa langit kung saan naroon ang plaza. Pagbaba pa lang niya ng kotse niya, may babaeng tumakbo palayo sa kanya patungo sa gulo. Napakaaga pa naman noon. Walang tao sa kalye, ngunit ang bigla ang sunog ay nakakuha ng maraming atensyon. Nagsimulang kumuha ng mga larawan at video ang mga tao, walang duda na ay upload ang mga ito sa internet. Sa mga kaklase ni Sarah, ang ilan sa kanila ay katatapos lang magparty sa ibang lugar nang sila ay sinalubong ng apoy. Natawa naman sila doon. Wow! May sunog! Guys! Ulalas ng isang babae. Kuhana ng litrato, dali, sabi ng isa pang babae. Ilang mga estudyante ang kumuha ng mga larawan, video, at na-upload ang mga ito sa internet sa loob ng ilang segundo. Tuwang-tuwa sila habang ginagawa nila iyon. Ang headline ay, Nakakalokang balita. Sunog sa City Square. Naganap ang kamatayan. Sa lalong madaling panahon, nagsimulang magkomento ang mga mag-aaral sa mga post na iyon. Ano ang nangyayari? May nagtanong. Nasusunog ang plaza. Kumento ng isa sa mga babae. Anong uli ng basurang plaza ang walang mas magandang kaligtasan? Dapat ay wala silang mga safety feature na nakaset up. Mag-ingat na huwag nang pumunta doon, lahat. Kit ng isang tao sa mga komento. I feel that city square is pretty good. Yolanda, the former campus bell, is still the manager there, alam mo ba yun? Ibang tao ang nagsulat. Talaga. Ibig sabihin ba nito ay mawawala ng trabaho si Yolanda sa pagkakataong ito? Isang tao ang nanunuya sa mga komento. Haha, baka matanggal siya. Paggrupo tayo para makapag-alay tayo ng comfort sa kanya. Sabi ng isa sa kanila. Haha, oo, ibilang mo ako. Tilay tumawa. Charlotte, nasaan ang pijama ko? Tanong ni Sarah paglabas niya ng banyo. Nahingit si Charlotte sa nakita. She curled her lips and accused, Hey, would you mind put on your clothes after you finished washing up? Are you trying to show off? Napakaganda ng figure ni Sarah. Para sa isang payat na babae tulad ni Charlotte, ang katawan ni Sarah ay nakakaingit. Bakit ibang iba ang itsura nila? Magkamag-anak sila, hindi naman ganoon kalayo ang pagkakaiba. Nagalit si Charlotte. Napangisi si Sarah dahil doon. Hindi ako nagpapakita, sabi niya. Keto. Kunin mo na. Pilisin mo isuot mo. Nakakainis ka, sabi ni Charlotte habang hinahagis kay Sarah ang kanyang pijama. Kumajajek si Sarah habang sinusuot ito. Pagkatapos maglogli ng kanyang buhok. Umiga siya sa sofa at naglogin sa kanyang WhatsApp para magpadala ng mensahe kay Mark ngunit napansin niyang hindi ito tumugon sa kanyang naunang mensahe. Medyo nagpaut si Sarah. Kailan niya ako papansinin? Naisip niya. Nadismaya si Sarah dahil hindi nag-reply si Mark sa message niya. Ngunit kasabay nito, medyo nasa sabik siya, inaasahan ang magiging tugon nito sa kanya. Tina siya at umalis sa chat group para tumingin ng ilang balita online. Hindi nagtagal. Nakita niya ang post ng isang tao at binasa ng malakas, nasusunog ang city square. Nanlaki ang mga mata ni Sarah sa gulat, sinusubukang basahin muli ang katatapos lang niyang basahin. Nasusunog ang plaza, makikita sa larawan ang itim na usok. Charlotte, Charlotte, tigaw ni Sarah, ang gulat ay damaloy sa kanyang katawan. Ano na ngayon? Matutulog na ako, sabi ni Charlotte, nakapikit na ang mga mata at masikip na nakahiga sa kanyang kama. Siya ay nagkaroon ng isang mahabang araw ng trabaho sa susunod na araw, at siya ay pagod na ngayon. Tungkol ito sa City Square, nasusunog ang plaza ni Mark. Paliwanag ni Sarah habang tumatalon sa kama, nagmamadaling nagpalit ng kanyang pijama. Napaupo si Charlotte sa gulat dahil doon. Ano ang sinabi mo? Hindi makapaniwalang tanong niya. Nasusunog ang city square. Ano ang nangyayari? Bilisan mo, punta na tayo sa plaza. Isinuot na ni Sarah ang kanyang damit. Natigilan si Charlotte, sinunod din ang kilos ni Sarah. Nagmamadaling lumabas ang dalawa at nagmamadaling sumakay ang taxi. Nasa building pa kaya si Mark? Posigan na tanong ni Sarah na nag-aalala. Hindi siya nag-aalala tungkol sa kanyang kafe dahil sa pagtingin sa mga larawan online, ang kanyang kafe ay tila wala sa linya ng apoy. Ngunit ito ang mismong plaza ni Mark na pinag-uusapan nila. Hindi ko rin alam dyan, nag-aalala sabi ni Charlotte. Sir, please. Pwede bang bilasan mo ng konti? Tanong niya sa taxi driver. Ti-Queen ay natutulog at nananaginip tungkol kay Mark. Sa panaginip niya, nagkaroon siya ng meeting sa conference room. Si Mark ay pumasok ng siya ay nasa gitna nito at pinilit ang sarili sa kanya, kinuha siya ayon sa gusto niya. Sa panaginip, sinubukan niyang lumaban, ngunit napakalakas ni Mark, para siyang hayop. Sa ilang mga punto, si Queen ay nagulat na gising at siya ay napaupo ng galit. Ano ba ang napanaginipan ko? Tanong niya sa sarili, medyo nakaramdam ng inis. Napakamot siya sa ulo niya sa frustration. Hindi na siya makatulog. Pagkatapos magpaikot-ikot, nagtaka siya, kailan ako treat ni Mark sa hapunan. Nasa dilema si Queen. Nakatingin siya sa kisame, hindi alam kung ano ang gagawin. Tiglang tumunog ang cellphone niya. Tinulyapan niya ito at binabalak na lang na tumunog dahil alas dos na ng madaling araw. Gayunpaman, sa mahinang paghikbi, sinagot na ni Queen ang telepono. Isang boses ang nanggaling sa kabilang side. President Miller, may nangyari sa City Square, sabi ng tao. Agad namang napaupo si Queen. Tabihin mo sa akin kung anong nangyari, iling niya. Bumangon siya sa kanyang kama at nagsimulang magsuot ng ilang damit. Nasusunog ang plaza, sagot ng tao. Sunog. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong ni Queen. I really don't know. Tigla na lang nasunog, sabi ulit ng tao. Kung gayon, bakit hindi ka tumulong na ilabas ito? tigaw pabalik ni Queen. Ibinaba niya ang telepono dahil doon. Pagkatapos niyang magsuot ng damit ay nagsimula na siyang tumakbo palabas. Goodness, Mark, anong ginagawa mo ngayon? Nasusunog ang plaza mo, naisip niya. Timelda, sa kabilang banda, ay sinalubong ng parehong sitwasyon. Hindi na siya makatulog. Tinawagan siya ng kanyang ina, iginiit na isama niya si Mark pauwi para bisitahin siya o pupunta siya sa kanya. Nasa dilema si Melda. Hindi na niya kayang guluhin si Mark at hindi niya alam kung paano humingi ng ganoong pabor. Nagpa siya siyang umupo na lang. Hindi nagtagal, may tumawag sa phone niya. Tagalin langan siya noong una ngunit kinuha niya pa rin ito. Pagkalinig ng balita, natigilan siya. Ano? Sunog? Pupunta ako dyan. Mabilis niyang sagot. Pagkatapos ay sinuot ni Melda ang kanyang damit at tulad ng iba ay naubos din siya. Dinala na ni Bettina si Mark sa plaza. Pagbaba ni Mark sa sasakyan, nakita niyang may malaking apoy sa unang palapag na nasunog na ang halos one-fifth ng lugar. Ito ay isang malaking kawalan. Isang malakas na dagendong ang narinig noon. Uminto ang dalawampung off-road na sasakyan sa likod ng sasakyan. daan ang mga tao ang sumugod na may mga kagamitang panlaban sa sunog. May tumawag ng pulis at nagkalat din ang mga bombero sa mga lansangan. May dalang fire extinguisher sa kamay si Mark at handang sumugod. Young Master, stay put. Masyadong delikado ang pumasok dyan, payo ni Bettina kay Mark, pinipigilan siya. Ang plaza ay ang aking dugo at pawis. Pinabulanan ni Mark. Namumula na ang kanyang mga mata sa kakaiyak. Young Master, alam kong masakit na makitang nasa Sarah ang mga pagsisikap mo ngayon pero masyadong delikado. Pibili pa si President Lee ng mga plaza para sa iyo kung gusto mo, okay? Ayaw niyang may mangyari sa iyo, seryosong sabi ni Bettina. Totoo iyon. Sa sitwasyong ito, hanggat hiniling ni Mark, maaari siyang magkaroon ng maraming plaza hanggat gusto niya. Pumayag si Karen sa kanyang mga kahilingan ng walang pag-aalinlangan. Tumakit ang puso ni Mark. Tumusumpa siya kay Ivan. Tiyak na mahahanap niya ito at haharapin siya sa lalong madaling panahon. Young Master, huwag kang mag-alala. Ipinapangako kong hahanapin kita ang taong nagsunog sa lugar. Malamig na sad ang mukha ni Bettina habang ginagawa iyon. Agad niyang sinimula ng pagsubaybay sa satellite. Pansamantala, sa maluwag na villa, hawak ni Ivan ang isang red wine glass sa kanyang kamay at na ang mga larawang naglalaro sa screen. Napangiti siya at masayang nag-isip, how interesting. Oh, Mark, Anong gagawin mo kapag nalaman mong si Lilibeth ang nagsunog? I guess that you'll have to break up with her then. Don't let me down, magiging akin si Lilibeth sooner or later. Lalong nabaliwang tawa ni Ivan habang pinagmamasdan ang paglaki ng apoy na dahan daw ang ng plaza. Tagilid ni Mark, tumakbo si Yolanda palapit sa kanya. Mark, I'm so sorry. This is my fault, hindi ko nagawa ang trabaho ko, she scrambled out. Nakita ni Mark na magulo si Yolanda habang tumulong ito sa pagapula ng apoy. Umiling si Mark sa kanya at tiniyak, hindi, hindi mo kasalanan. Alam na ngayon ni Yolanda na ito ay talagang isang taong sadyang nagsunog sa plaza. Nakaramdam siya ng pagkabaliza habang pinagmamasda ng apoy. She had put too much effort into the plaza but yet all her efforts will going to just burn to ash, ganoon na lang. Petina, nahanap mo na ba ang nagsunog? Tanong ni Mark hindi pa sila nahahanap ni Bettina. Sandali lang, young master. Tigurado akong malapit na ako. Paninigurado ni Bettina. Natahimik si Mark. Ang kanyang mga mata ay naging malamig. Ang taong ito, kung sino man sila, ay talagang naghahanap ng kamatayan. Sa oras na ito, isang grupo ng mga bumbero ang dumating upang apulahin ang apoy. Partikular na magulo ang eksena, ngunit sinabi ni Yolanda na walang tao noon sa plaza kaya dapat walang nasawi. Maraming tao ang dumating para manood. Patuloy na nakatitig si Mark sa plaza. Isang figure ang nahajap ng kanyang tingin, si Mark ay nagmamadaling lumapit dito nang makilala niyang si Lilibeth iyon. Honey, bakit ka nandito? Tanong niya, puno ng pag-aalala ang tono niya. Laking gulat ni Mark nang makita si Lilibeth dito. Paano nakuha ni Lilibet ang balita? Nahirapan pa siyang pumunta dito para sa kanya. Naantig si Mark. Masyadong mabait si Lilibet sa kanya. Gabi na, ngunit nag-aalala pa rin siya sa kanya. Lumapit si Mark at niyakap siya. Nanginginig ang katawan ni Lilibet. Honey, gusto mo bang hintayin kita dito o gusto mong bumalik sa bahay para makapagpahinga? It's all right now, sabi ni Mark. Naramdaman niya ang panginginig ni Lilibet at naisip niyang nilalamig lang ito. Ay, humikbi ng malakas si Lilibet. Hindi niya makuha ng diretsyo ang mga salita. Alam niya na kapag sinabi niya kay Mark ang tungkol sa ginawa niya, magagalit si Mark sa kanya at matatapos na ang kanilang relasyon. Hindi na niya ito tatawaging asawa. Anong problema, honey? Nag-aalala si Mark, binitawan niya si Lilibet para tingnan siyang mabuti. Nang makita ang luha sa kanyang mga mata, nalungkot si Mark at nakiusap ito sa kanya, Honey, please. Tell me, what's wrong? Bobby, it was me. Tuluyan ng nakalabas si Lilabeth. Nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi nang aminin niya ang kanyang ginawa.